Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli itong inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman idadako na tayo sa round number 2 games at unahin natin sa nangyaring bakbakan between Super Grandmaster Anish Giri ng Netherlands versus Super Grandmaster Vladimir Kramnik ng Russia. Napili ko yung game number 2 dahil yung kanilang 3 remaining games sa Rapid ay nagtabla lahat, dito lang sila nagkatalo. Ayan, sa mga hindi pa nakakapanood ng games na na-analyze natin sa torneyong ito ay makikita nyo po ang links sa description below. Okay, so tinanak agad natin. Giri played d4, Kramnik played knight f6, c4, e6, knight f3, d5, approaching queen's gambit, knight c3 at nag-knight bd7. So queen's gambit declined, bishop f4 variation. At dito ay napusuan ni Kramnik na mag-d-take c4. So isa rin itong interesting line. E3 para bawiin kagad yung ginambit na C4 at dito ay nag B5, interesting line pa rin. So ano idea? Pag nag knight takes B5, may tempo na development, bishop B4, may check pa at kapag umatras knight C3, knight D5. Ayan. So naging laro ko na ito kay Grandmaster na yun ng China ngayon eh. Dati IM pa lang siya nung nakalaro ko sa Manny Pacquiao Cup, ganitong-ganito, nagtabla kami sa laban. At dito ang ginawa ni Giri ay A3. Ayan, so talagang prepared na prepared, no? Hindi magagawa ni Giri to kung hindi talaga siya prepared dito sa line na to. Bakit? Meron kasing knight takes C3, ayan, no? Medyo magulo. Basically, kung kakapturein, bishop takes C3, fork pa, tagpas pa ang tore sa A1. Pero may baon-baon kasi na queen D2, yan. So hindi magagawa ito ng hindi aral sa linya na ito. So aral talaga si Giri, ibig sabihin. So queen D2, good move. Then, nag-bishop takes A3. Ayan, so liwanagin natin. Kasi isa-isahin natin na medyo magulo tong part na to eh. Kapag lumayo lang yung bishop, as bishop A5, mayroon lang kasing simpleng b takes C3. So okay na. And then mamaya makakapture na yung pawn sa C4, may mga ganun kung depensahan man, knight B6, mayroong knight E5, may mga ganyan. Then mababawi mamaya sa madaling sabi, madali nang bawiin yan. So balik tayo. Isa pang linya kung mag-knight D5 halimbawa, meron namang A takes B4 at kapag nag-knight takes F4, E takes F4, mamaya din ang kontirya ay yung pawn sa C4. So medyo may kaguluhan lang tong linya na to, no? Pero sa ganitong line, pag ganyan ang ginawa ng black, slightly better according to Stockfish. Ayan. So ang ginawa ni Kramnik, punta na tayo, nag-bishop takes A3 na lang siya, then nag-queen takes C3, so bitin pa rin ng bishop, obligadong tumakbo, bishop D6, nakipag-exchange sa dark square, ginarab yung exchange, C takes D6, and then bishop takes C4, nabawi na, nag-castling, at dito ay nagpasimula si Giri na bumato ng novelty as D5, yan ang novelty. New move, hindi pa nangyayari. Kasi ito nangyari na dati, ang notable game ay kay Wesley at kay Anand. Ayan, kay Wesley So at Anand. So, ipopost ko po yung link na nasa description lang kung gusto nyong bisitahin as reference. Okay? So, balik na tayo. Nag-castling, nag-D5 si Giri as novelty. Kinulos ni Kramnik as E5. Nag-castle, A5. Ayan, so marahil may mga plano mamaya to play bishop A6, mga ganon. So, queenside space lang yung A5. At dito ay nag-knight dito na. So, marahil in the future, pwedeng yung C4, pag nawala na yung bishop dyan, tutungtungan. Yan kasi ang pinaka-natural pattern yan. Eh. Pupunta yung knight sa C4, aatakihin, ipe-pressure yung pawn sa D6. At dito ay nag-bishop B7. So, pressure din sa D5. Nag-B3, so pinagtibay na. And then dito, nag-queen B6. Rook A2, ayan. So, ito ang plano ni Giri, oh. Rook FA1, aatakihin yung weak pawn sa A5. At dito ay nag-rook FCH, so maganda rin para may pressure kagad sa C-file, intending to play bishop takes D5. Ayan, and then dito obligado mag-E4 si Giri para depensahan yung coming bishop takes D5 kasi. At dito ay nag-rook C5, ayan. So, yan daw ang medyo parang alanganin according to Stockfish. Mas better daw ay queen B4. Hamon-hamon na, exchange-exchange na para at least ma-maintain ng black yung equality or equal. So dito, yun nga lang, pag E4, nag-rook C5, yan ang medyo questionable kay Stockfish. And then, nag-rook FA1. Ayan, so talagang target na target talaga yung weak pawn sa A5. At dito ay nag-queen D8. So marahil ang idea ni Kramnik ay magna-knight B6. So may mga ganyan para may pressure sa bishop sa C4. And then, nag-B4. Ayan na. So talagang winasak na. Sinamantala dito ni Giri yung kanyang space advantage sa queenside kasi nga ready na yung rook niya. Tingnan nyo ha, nag-A takes B4 and then kumapture muna rook takes A8, bishop takes A8 bago mag-queen takes B4. At dito ay nag-H6, pasingaw na. Baka mamaya kung ano pa mangyari sa back rank. And then dito, nag-rook a6, inatake na yung weak pawn sa d6. So, obligadong alisin yung knight. Nag-knight f6 para may depensa. And then, nag-bishop f1. Ayan, umislog-islog lang para extra protection lang, ma-open, extra protection sa e4. And then, ideally, itong c4 square, magamit din ng knight mamaya. May mga intending to play knight c4, atakihin yung pawn sa d6, mga ganong idea. At dito, nag-king h7. So, eto na yung moment talagang hindi maiiwasan talaga yung mga paislog-islog, antay-antayan lang, kumbaga talo-inip sa mga ganyan tema. At dito, may ginawang strategic good move si Giri. Ano kaya yung good move na yon? Ang bigat nun, tingnan nyo, tuloy-tuloy yun dun sa ginawa niya. Ang good move ay rook a7. Ayan, no? Inatake lang yung pawn sa f7 since umalis yung king na dumidepensa sa f7. So dito, marahil dito nag-isip si Kramnik ng marami. Ang naging decision niya ay rook c8. Bakit? Pinakapture niya lang ng libreng-libre yung pawn sa f7 at yan ang ginawa talaga ni Giri. So balikan natin. Ano ba ang meron kung bababa lang yung king uli para depensahan yung pawn sa f7. Meron na kasing gantong kalakas sa tira, knight c4. Grabe, tuloy-tuloy pala yan. Pag knight c4, edi pressure sa d6. And then, merong knight b6 coming. Yan ang malakas. Kaya pala inunahan na ni Kramnik ng rook c8. Grabe, oh. Ito na paparating. Knight b6, paano pipigilan? So, and then, grabe, oh. Ngayon, kung mapapansin nyo, libre itong pawn. Pag kinapture naman yung pawn sa e4, may knight b6. And then, kapag nag-bishop takes d5, may capture, capture, and then one piece down ang kalalabasan. Ubos na rin. Yan, ganyang kabigat yung rook a7. Tuloy-tuloy pala yan. Kaya dito, pag rook a7, good move, walang magawa si Kramnik. Nag-rook c8 na lang bumaba, pinakapture na lang yung pawn sa f7 at kumounter-counter, rook b8, and then nag-queen a3, maintain lang talagang, ayun pa, nakapina pa talaga. Kumbaga sa bilyar, talagang pinipinahan yung d6, oh. Tapos mamaya magna-knight c4, atakihin yan, may mga ganyang idea. At dito ay nag-rook b7, since nakapasok na yung tore, komplikasyon na yan, kaya kailangan i-neutralize. Then nag-rook takes b7, bishop takes b7, and then dito ay nag-knight c4. Inatake na nga ang pawn sa d6 at bumabalang si Kramnik as knight e8 para depensahan. Ang tanong, bakit hindi kinapture ang libreng pawn sa e4 at the same time ay depensado pa ang pawn sa d6? Meron kasing ganito, queen d3. Ayan, oh. Hindi makaalis yung knight sa e4 eh. Nakapin kasi. Okay, so kaya dito, obligadong mag-knight e8 para depensahan yung under-pressured pawn sa d6 at binanatan ng queen a7. Atake na naman sa bishop sa b7, malakas. Queen c7, depensa lang. At pinuwersa, knight a5. Talagang pamuwersa talaga yung ginawa ni Giri dito. Bishop c8, queen takes g7, knight takes c7, nag-knight c4, atake na naman sa pawn sa d6, nag-knight e8, obligado, nag-knight b6, at dito ay nag-bishop g4 na blunder si Kramnik. Yan daw ay blunder. Okay, kasi mas much better daw kahit papaano ay bishop b7. Bakit? Alamin natin bakit. Ano ang epekto ng bishop g4? Nag f3 at dito walang pupuntahan ng bishop, talagang sa h5 lang talaga at may huling tira na ibinato si Giri na talagang naparesign si Kramnik. Ano kaya yung tira na yon? I-guess nyo ho, pinaka-puzzle natin. Bigyan ko kayo ng kaunting segundo at sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat. Ang good move ay knight c8. Grabe, sugswang na pala yung position na yan. Pag knight c8, hindi makaalis yung knight kasi nga nakabitin yung pawn sa d6. At ito na yung paparating. May ganyan, no? May bishop b5, atakihin na yung dumidepensa sa d6 and then babagsak talaga yung d6. Magagamit na yung malakas na pass pawn sa d5. Okay, so dito talagang naparesign si Kramnik. Alright, at ang score nila ay 2.5 1.5 in favor of Super Grandmaster Anish Giri at siya ang nanalo sa round na ito. Okay, maraming salamat po. Sana natuto kayo sa game na ito at kung kayo ay natuto, please like and share the video at sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click nyo notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update ka agad-agad kayo. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa ating YouTube Chess Channel at sa ating Facebook page na RNT Music and Chess. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo at i-analyze natin sa susunod ang laban between World Champion Magnus Carlsen versus former world champion Viswanathan Anand of India. Maraming salamat po.